Noong unang panahon, bago pa man masukat ng tao ang oras at maipaliwanag ang galaw ng kalikasan, may isang kahariang hindi nakikita ng ordinaryong mata, ang kaharian ng kalangitan. Dito naninirahan ang mga nilalang na tagapagbantay ng hangin, ulap at ulan. At sa gitna ng kahariang ito, may isang dalagang higit na naiiba sa lahat. Ang kanyang pangalan ay Amihan. Si Amihan ay anak ng dakilang tagapangalaga ng ulap. Siya ang inatasang magdala ng banayad na hangin at magpahinga sa mga ulap tuwing dapit hapon. Sa tuwing siya'y dumadaan sa kalangitan, sumasayaw ang hangin. Ang mga ulap ay tila sumusunod sa kanyang bawat galaw. Ngunit sa kabila ng kanyang kapangyarihan, may isang bagay na hindi niya kailanman naranasan: ang maging tunay na masaya. Isang araw, habang siya'y naglalakbay sa himpapawid, napansin niya ang isang kakaibang tanawin sa ibaba. Isang baryo, tahimik, payak, ngunit puno ng buhay. At doon niya nakita ang isang binata, si Lakan. Si Lakan ay isang magsasaka. Hindi siya mayaman, ngunit siya'y masipag, mabuti at may pusong puno ng pag-asa. Araw-araw siya'y nagtatanim kahit minsan ay hindi sapat ang ulan. Kahit mahirap ang buhay, hindi siya sumusuko. Isang gabi, habang siya'y nakahiga sa bukirin, tumingin siya sa kalangitan. Bakit kaya? Minsan madamot ang ulan? Tanong niya sa hangin. At ang tanong na iyon ay narinig ni Amihan. Sa unang pagkakataon, nakaramdam si Amihan ng kakaibang damdamin, pag-usisa at unti-unti paghanga. Hindi nagtagal, nagpasya siyang bumaba sa lupa, isang bagay na mahigpit na ipinagbabawal. Sa anyo ng isang simpleng dalaga, lumapit siya kay Lakan. Mukhang pagod ka, sabi niya. Nagulat si Lakan, ngunit napangiti. Sanay na ako. Basta may pag-asa, hindi ako titigil. Mula noon, araw-araw silang nagkikita sa ilalim ng puno, sa gitna ng bukirin, sa pagitan ng katahimikan at liwanag ng dapit hapon. Unti-unting natutunan ni Amihan ang saya ng pagiging tao, ang tumawa, ang mangarap, at higit sa lahat, ang magmahal. Ngunit kasabay ng kanilang paglapit sa isa't isa ay ang paglapit ng kapahamakan sa kalangitan. Napansin ng mga Diyos ang pagkawala ni Amihan tuwing gabi, at isang araw nahuli nila siya. Nilabag mo ang batas ng langit, sigaw ng dakilang tagapangalaga. Ang puso mo ay hindi para sa isang mortal. Ngunit hindi na kayang itago ni Amihan ang kanyang damdamin. Ama, mahal ko siya. Mahal ko siya. Sa galit at takot, nagpasya ang mga Diyos na wakasan ang lahat. Ipinagbawal kay Amihan ang muling pagbaba sa lupa. At higit pa rito, binura nila ang kanyang anyong mortal. Mula noon, siya'y magiging bahagi na lamang ng ulap, walang kakayahang humawak, yumakap, o magmahal sa paraang alam ng tao. Sa huling pagkakataon, pinayagan siyang makita si Lakan.
Ngunit hindi na siya makababa mula sa itaas. Nakita niya ang binatang naghihintay araw-araw sa parehong lugar. Amihan, nasaan ka na? Unti-unting nanghina si Lakan, ngunit hindi siya tumigil sa paghihintay. At sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, umiiyak si Amihan. Ang kanyang mga luha ay bumagsak mula sa kalangitan. 1, 2, hanggang sa tuluyan itong naging ulan. Nagulat ang mga tao. Umuulan. Ngunit para kay Lakan, alam niya, ikaw ba yan, Amihan? At sa bawat patak ng ulan, naramdaman niya ang lamig na tila yakap ng kanyang minamahal. Ngunit ang ulan ay panandalian lamang. At sa bawat pagtigil nito, mas lalong sumasakit ang kanyang puso. Lumipas ang mga araw, buwan, taon, at sa huli, sumakabilang buhay si Lakan, dala ang pag-asang muli niyang makikita si Amihan. Sa kalangitan, hindi na muling tumigil ang pag-iyak ni Amihan dahil kahit kailan, hindi na sila muling magkikita. Mula noon sa tuwing ang kalangitan ay dumidilim at ang ulan ay bumubuhos, sinasabi ng mga matatanda, ang ulan ay hindi lamang tubig. Ito ay luha ng isang pusong nagmamahal. Isang pag-ibig na hindi kailanman natupad. At kung pakikinggan mong mabuti ang patak ng ulan, maririnig mo ang bulong ng langit. Mahal pa rin kita. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa tagal o sa pagtatagpo, kundi sa lalim ng damdaming kayang ialay kahit kapalit pa ay sakit at sakripisyo. Minsan, ang pinakamagandang pag-ibig ay yung hindi nagiging atin pero nananatili sa alaala, sa puso at sa bawat patak ng ulan.